Kaya ang plano, dire-diretso ang search and rescue operation. Ma-shift na kami sa search and recovery pag nahiling na subadi. So it's nahiling na pero subadi day pa. Ang Office of Civil Defense, ang EDC, tapos ang CAAP, TOC5, diretso ang coordination with the national support. Tapos kami man sa local, IOMAN. Ngunyan, ang nangyayari dyan, ining plano na gigibuhon ta, pwedeng, kahit po namin unang i-evaluate sa taas ang sitwasyon bago magsakat so ground operation. Tanganing, kung anong evaluation mi sa taas para sa sendang safety, ito ang magiging input kang team ni Mayor Caloy Pasakat. Most probably, combination yan kang air asset and then ground team. Tanganing, magkaigwa kaming sistema nagigibuhon na bago magsakat so nasa iba support na lang sa itaas kung tayo mag-succeed sa planong through chopper by a certain area of spot na pwedeng mag-rappel and then pick up on duman pag na-recover. So, kung yaw duman sa body. Opo. Na pa sigurado.